At live mula sa EDSA sa may Kaingin sa Quezon City, nagpapatrol Andrea Taguines. Andrea, kumusta na ang sitwasyon sa mga terminal sa ngayon? Bernadette, unti-unti nang dumarami ang bilang ng mga pasahero sa mga terminal dahil marami na ang umuuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Semana Santa. Ito yung mga nakapag-leave na sa trabaho, no? Hindi pa naman masyadong siksikan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, pero inaasahan ng pamunuan ng PITX na magsisimula na yung bugso ng pagdating ng mga pasahero ngayong gabi. Walang advance booking pero mabilis na kabili ng ticket si April Sarsoza sa PITX. Bukod sa bakasyon, napilitan siyang umuwi dahil namatay ang kapatid. Kasi palagi akong pinaparamdam niya, napapauwiin sa tuwing natutulog ako. Ano yung paano siya napaparamdam? Yung parang ganun, bago daw siya i-living na uwi daw ako. Uwiin ko muna daw siya. Sa pagtataya ng PITX, hindi bababa ng 1.7 million ang dadagsang pasahero mula Biyernes hanggang Auno ng Abril. Para hindi magkulang ang mga bus, nag-issue na ng mahigit 1,000 special permits ang LDFRB. The good thing is, during the Holy Week, they will assign LTFRB personnel right there at PITX to issue special permits as needed. Ang mga nag-file po simula ng February 26 to March 8, ang duration po ng special permit ay March 24 hanggang March 31 po, no? At meron din pong March 22 up to April 14. Samantala, nakahanda na rin ang pamunuan ng North Luzon Expressway para sa libu-libong motoristang uuwi ng probinsya ngayong Semana Santa. Ayon sa NLEX, kung ang daily average volume ng mga sasakyan na dumadaan sa NLEX ay nasa 300,000, inaasahan nilang tataas pa ito ng 10% ngayong Holy Week. Kaya naman ngayon pa lang, binuksan na nila ang lahat ng lanes at itinigil na rin ang lahat ng roadworks. So last year, unimposar na po namin yung widening po nung pa-exit ng May Kawayan northbound. Yung spur from SETEX to NLEX, yung tinatawag naming B3 ramp, kung saan pagka ganitong dagsaan ay laging may pila doon, ma-open na po ito ngayong Sunday, itong Palm Sunday. Samantala, simula bukas, on heightened alert na rin ang Philippine Coast Guard. Magde-deploy ang ahensya ng 20,000 personnel para magbantay sa mga pantalan sa buong bansa. Ayaw na nating maulit yung mga nagkakaroon ng aksidente dahil sa overloading. May instruction si Admiral Gaban, ang komandant ng Philippine Coast Guard, sa lahat ng mga station commanders na mag-check physically, no? Makita nila yung mga barko o yung mga sakyan dagat bago umalis. Pinaghahandaan na rin ng Philippine Ports Authority ang inaasahang mahigit 2 milyong pasahero sa mga pantalan ngayong Holy Week. Ipinagmalaki rin ng PPA ang mas maluwag na passenger terminal sa Batangas na kaya nang mag-accommodate ng 8,000 pasahero mula sa dating 2,500 na capacity. Sa NAIA, mahigit 1 milyon naman ang inaasahang dadagsang pasahero sa susunod na linggo. Mas marami kumpara noong Holy Week noong 2023. Ang mga key officials po ng ating paliparan ay pinagbawalan na po mag-leave. We cannot go on vacation during this period because we will be manning itong mga offline help desks natin, no? So definitely per terminal, meron po tayong key official ng NAIA na tatao dito. Bernadette, pasadahan din natin yung sitwasyon ng trapiko sa mga expressway palabas ng Metro Manila. Sa SLEX ay mabigat na ang daloy ng trapiko pa southbound, partikular sa may lampas ng San Pedro, dahil mula 5 lanes, nagiging 4 lanes lang yung capacity noong daan. Dito naman sa EDSA, Kaingin sa Quezon City sa likuran ko, ay nagiging traffic na rin itong pa-southbound lane papuntang Muñoz. At doon naman sa harapan, sa pa-northbound sa Balintawak sa Quezon City, ay nagiging traffic din doon sa may papuntang monumento at saka yung paliko o papasok ng NLEX. At kapag pagpasok naman sa mismong NLEX, mabigat ngayon yung daloy ng trapiko sa may
mapulang lupa sa Valenzuela, sa cash lane ng Mindanao Toll Plaza at sa Balintawak Toll Plaza. Kaya nga Bernadette, paulit-ulit na sinasabi ng pamunuan ng NLEX ay gumamit na ng RFID at magpa-load na ng RFID dahil mas mabilis ang daloy ng, mas magiging mabilis ang biyahe ng mga motorista kung doon at hindi sa cash lane. Pwede rin naman nilang i-monitor yung sitwasyon sa NLEX, sa may mga live stream ang mismong NLEX sa social media accounts nila na pwede nilang i-monitor yun. Kaya para makatulong din sa pagplano ng oras ng pagbiyahe at makapag-adjust kung talagang malala ang daloy ng trapiko. Bernadette. Maraming salamat, Andrea Tagines. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.